Magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Fourth week na po at pangalawang araw po ng pang-apat na linggo. Ito po ang Paglilitis, Katarungan para sa Bayan. Ako po si Mark Castrodes. At ako naman po si Cathy San Gabriel. Ang comprehensive coverage na ito ay inihahatid namin sa inyo sa pinagsamang lakas ng PTV, IBC, Radyo ng Bayan, Philippine News Agency, Philippine Information Agency at 15 local radio stations and cable networks nationwide. Mukhang maraming tanong iniwan ang hearing kahapon, Cathy. Pero bago po natin puntahan ang events kahapon, punta muna tayo kay Ralph Rivas para update sa harap ng Senado. Magandang hapon, Mark, Cathy. Ito nga ang Day 17 ng impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Kanina ay nakita natin itong si Vice President Jejo Marbinay na sumaglit dito sa Senado. More or less para batiin si Senate President Juan Ponce Enrile para sa kanyang ika-88 kaarawan ngayong araw. Nakita rin natin na sumaglit itong si running priest Father Robert Reyes para na rin batiin itong si Senate President Juan Ponce Enrile. Despite the occasions, the birthday nga nitong ni Senator Enrile at Valentine's Day pa rin ngayon, ay inaasahang magpapatuloy pa rin itong political drama dito sa loob ng Senado. At by now, I think alam na natin na equally relevant din ang pagtutok natin sa mga kaganapan sa labas ng Senado, sa mga press briefings at media appearances nga nitong prosekusyon at depensa dahil nga sa mga nakikita nating mga impormasyon na kanilang sinisiwalat. At bagamat maaaring ma-cite for contempt ang magkabilang panig, ay tiwala naman o binibigyan ng benefit of the doubt ng mga senator judges na magiging mas maingat na itong prosekusyon at depensa sa pagbibigay ng mga impormasyon sa media. At ayon pa nga kay Senator Miriam Defensor Santiago na by trust na lamang ang kanilang pinauubaya sa mga prosekusyon at depensa para na rin maprotektahan ang kalayaan ng pamamahayag ng media. Sa loob naman ng korte, naging mainit ang diskusyon patungkol nga kung papaano nakuha ng prosekusyon ang kanilang mga ebidensya. Partikular yung mga dokumento na nakuha nila sa isang little lady na hanggang ngayon ay hindi pa rin natin kilala. Ayon naman sa depensa, ito ay isang halimbawa ng senaryo ng fruit of the poisonous tree. Pero generally, hindi nga ito admissible sa korte, pero may mga exceptions ito. Uno nga kung parte ito ng isang ebidensya na nakuha ng legal at sa tamang paraan. Kung eventually ay mapapatunayan ng prosekusyon na eventually ay makikita din natin ang mga ebidensyang ito o di kaya naman ay kung gagamitin ito ang good faith exception kung naniniwala nga ba ang prosekusyon na legal ang kanilang ginawa. But by now, malinaw na rin sa atin na hindi na lamang ito usapin ng politikal at legal. Usapin na rin ito ng psikolohikal at pang-ekonomiya dahil nga nakakaapekto ang mga factors na ito sa takbo ng impeachment trial ito ni Chief Justice Renato Corona. Kung ano man ang mga factors na ito, yan ang ating aalamin maya-maya lamang. At yan ang pinakamaiinit na balita mula dito sa labas ng Senado. Maraming salamat sa iyo, Ralph Rivas, at maraming ang nangyari kahapon, Mark. Isa sa mga naging eksplosibo ay itong pagbubunyag nitong branch manager ng PS Bank Katipunan. Tingnan po muli natin ang highlights nung nangyari kahapon. Sa Day 16 ng paglilitis ni Chief Justice Renato Corona, napagpasyahan ng impeachment court sa botong 13-10 na respetuhin ang temporary restraining order na inisyu ng Supreme Court patungkol sa dollar accounts ng Chief Justice. Lumabas din sa paglilitis na may karagdagang 5 time deposit account si Corona na may kabuuang opening amount na mahigit 23 million pesos. Halos isang oras na antala ang pagsisimula ng Day 16 ng impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Nagkokos kasi ang mga senator judges ukol sa temporary restraining order na inisyu ng Korte Suprema sa dollar accounts ni Corona. Sa botong 13-10, napagpasyahan ng impeachment court na respetuhin ang TRO ng Korte Suprema. The Senate reserves the right to vigorously defend before the Supreme Court the issuance of the subpoenas for the banks for the foreign currency bank deposit accounts. The Senate, acting as an impeachment court in the trial of the Honorable Chief Justice Renato C. Corona of the Supreme Court, is prepared to argue its case on the merits and to defend the legal and public policy basis underlying its ruling about the said subpoenas. So ordered. Ipiniliwanag naman ng mga senador ang kanilang mga boto.
But what ultimately swayed my vote to respect the said TRO is that I agree with the preliminary reading of the Supreme Court majority that foreign currency deposit accounts are of an absolute confidential nature. Isipin din po natin yung milyon-milyong mga kababayan natin, lalo maghihirap din pag ang FCDU po ay nagka-bank run at yung pong karapatan naman. Baka balang araw po, wala na tayo matakbuhan kung tayo po ay naagrabyado o nawawala ng justisya. If we do not obey the TRO, then we are engaged in a collision course. And it is now for the Senate to avail of the last clear chance to avoid a collision which will naturally result in a constitutional collision. Idinagdag pa ni Santiago na mahalaga ang pagkakaroon ng check and balance sa pagitan ng tatlong sangay ng pamahalaan. The theory of checks and balances prohibits this impeachment court from claiming an exception unto itself. Under the theory of separation of powers, there are three branches of our government, as enumerated in our Constitution. There is no specific provision in the Constitution that our governmental system is divided into three branches, but you can imply it from the fact that there are three separate and successive articles in our Constitution, headed with the titles, the legislative branch, the executive branch, and then the judicial branch. So by implication, we imply that our government has three branches. Nagalit naman ang mga senador sa ginawang press con ng defense panel kung saan inakusahan nila ang Malacanang na sinusuhulan ang mga senator judges ng tig-100 milyong piso para bumoto laban sa TRO ng Supreme Court. Sa mga magigiting na abogado ng depensa, inahamon ko kayong lahat na pangalanan ang nagpaabot sa inyo ng kwentong ito. Malaking insulto sa institusyong ito at sa aming mga senator judges. Kinwestiyon naman ni Senator Alan Peter Cayetano ang ginawa ng defense team na naglagay daw sa alanganin sa mga senator judges. What do you think would happen if you had a case in the Sandigan Bayan, the CA, or the Court of Appeals, or the Supreme Court, and the night before a important decision was to be made, you would go on air saying that some of the justices are being bribed and being offered 100 million? That is a terrible allegation, Your Honor. And But that is not the allegation we made. What Okay. we said, Your Honor, was that we had received information that there were offers. We never meant to taint the integrity of the senators, Your Honor. Humihingi po kami ng dispensa kung hindi po naging malinaw ang aming pahayag. The reason we had to go to the media is because we wanted to send a very clear message to those who would try to subvert the process, that we will not allow it to go unnoticed. We will bring it to the light of day. We will expose it. But we will protect the integrity of we the fully proceedings understand here. that. Inuutos sa mga miyembro ng defense panel na magsumiti ng paliwanag kung bakit hindi sila dapat i-cite in contempt sa ginawa nilang ito. Bagamat bumalik sa witness stand ang presidente ng Philippine Savings Bank na si Pascual Garcia, minabuti ng depensa na hindi na ito isailalim sa cross-examination. Pero pinasampina ng korte ang lahat ng iba pang peso investment management, trust at settlement accounts ni Corona sa PS Bank. Tumestigo din si Annabel Chongson, branch manager ng PS Bank sa Katipunan. Sa pagtatanong ni Senator Franklin Drilon, lumabas na may 5 time deposit account si Corona na may kabuang opening amount na mahigit na 23 million pesos mula 2007 hanggang 2010. Kinwestiyon naman ni Cuevas kung si Chongson ay witness ni Senator Drilon dahil hindi naman daw siya kiniklaim na witness ng prosekusyon. He's not a witness for the prosecution, neither is he a witness for the defense, neither is he a witness for Senator Drilon. May I be heard, Mr. President? Yes, please. Our earlier manifestation, Mr. President, is that we are adopting this witness. Kung kaya't pina-strike out ni Enrile ang testimonya ni Chongson sa pagtatanong ni Drilon at pinayagan ng prosecution na isailalim siya sa kanilang direct examination. Binusisi naman ni Presiding Officer Enrile at Senator Jinggoy Estrada kung paano nag-leak ang dokumento ukol sa mga bank account ni Corona. Ayon kay Chongson, fake daw ang mga dokumentong ginamit ng prosecution sa pagpapasabina sa bank account ni Corona. It seems fake. They are fake documents, sir. They are fake documents. Are you sure? Yes, sir.
All right. Now, And councils. this did not come from our banks. No, but I want to know whether those are genuine, replica of genuine documents in your bank or they are not. No, sir. They are not. What do you mean by no, sir? They are not, sir. Iniutos ni Presiding Officer Enriles sa prosekusyon na magbigay ng paliwanag ukol sa issue sa loob ng 24 oras. Kaya po, in good faith po kami na inattach po namin ito at it turned out na at least the 10 bank accounts turned out to be existing and accurate. Yung at least yung 10 bank account numbers stated or covered by the subpoena, naging accurate po yung 10 yun. Sa ika-17 araw ng impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona, ipagpapatuloy ng prosekusyon ang paghaharap ng mga testigo at dokumento patungkol pa rin sa bank account ng Chief Justice. Mula dito sa Senado, ako po si Veronica Baluyot Jimenez. Ganap ang dengue, mag-abakada, aksyon barangay kontra dengue. Hanapin at linisin sa tahanan at bakuran ang maaaring pamugaran ng lamok, butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba, palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo, alisin ang tubig sa paminggalan, linisin ang mga lulod, itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok, magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Mag-aksyon barangay kontra dengue. Isang paalala mula sa inyong DOH. Back, yan po ang highlights kahapon at napakaraming ang questions at yun ang aking nabanggit kanina, Cathy, at nais natin syempre linawin at bigyan tayo ng idea kung ano yung mangyayari ngayong araw na ito, and we're honored to have with us this afternoon Senator Pimentel. Magandang hapon, Senador. Magandang hapon, Cathy and Mark, at sa lahat po ng nanonood sa atin. Kahapon po, Senator Pimentel, ay nagbotohan yung mga senador at nanalo po ang majority na sinabing dapat i-uphold yung TRO na inisyu ng Korte Suprema. Kayo po ay bumoto in favor of upholding the TRO. Bakit po? Actually, we were very careful with our words. No, we used the word respect. So, ang tagal ng aming caucus, kaya kung napansin ninyo, very late nag-start ang trial kahapon, or yung opening ng court session, no? 3 o'clock na yata. Dahil po nga doon talagang very heated yung exchange, heated but civilized ang exchanges doon sa caucus, kaya because it was a close fight. Well, sa akin,